Hey guys, welcome back. It's been a while, diba? Tagal na nung last upload namin. Diba, Nitro? So, sa totoo lang guys, ito yung dahilan kung bakit wala akong upload. Medyo matagal na rin. May masamang balita. Pagdating namin dito, kalipas ng mga 2-3 weeks, tapos nalaman namin na may cancer ang nanay ni Shanta, may breast cancer siya. So, syempre nakakalungkot na balita yun. And Shanta is very emotional ngayon. Hindi halata sa mga vlog niya. She is very sad. Malungkot talaga siya. And it's been very hard for her since nalaman namin na may breast cancer ang nanay niya. So, dinala namin si nanay sa hospital. At nagpa-check up siya. Nalaman namin na may stage 3 breast cancer siya. Naoperahan na siya. And tinanggal nila yung malaking tumor before siya nag-explode. So, ngayon, kailangan siya ng chemotherapy. So, it's been hard din kasi yung kalagayan namin sa bahay ni nanay. Hindi din maganda sa totoo lang. Maraming mga aso. Tapos maingay palagi, nag-aw-aw ang mga aso. Parang walang peace sa bahay laging. Siyempre, gusto ko sana ipatayo yung bahay namin sa lupa ni Shanta para maganda ang kalagayan namin lahat. Kaso yun nga lang, may cancer na si nanay, so malakas na yung gastos namin sa hospital. Malaki yung bill, siyempre basta may cancer, malaki yung bill. And lalo na pagdating sa chemotherapy, daming problema at nakaka-discourage yung maraming problema, no? Mahirap magtrabaho, mahirap mag-focus, mahirap ma-asenso or umunlad pag maraming problema, emotional problema, financial problema. So yun yung dahilan kung bakit medyo tahimik kami lately and hindi kami nag-upload kasi wala kaming gana. Nitro! Nag-explore na si Nitro. Nandun na siya. Nitro! Hey! What are you doing? Nitro! Teka lang, kinakuha ko si Nitro. Nitro, where you going? Where are you going? Nitro, where you going, buddy? So ngayon, naka-escape kami ni Nitro dito sa resort. So nakaka-relax dito. Pumunta kami dito para ma-clear yung mga utak namin. Well, sa bagay, si Nitro masaya, no? Nitro, parang walang problema. Masaya ang bata. Diba, baby? Masaya ka ba? You don't know what I'm saying, do you? Daddy, I'm go there. Daddy, me. You say the dagat. A dagger. Yeah, dagat. What do you want Daddy to help you with? Where do you want to go? Daddy, help. Help? Okay, Up where? there. Here, where are we going? Where? Oh, you want to get picked up? Super relaxing, no? It's very relaxing here. So minsan lang talaga, kailangan akong lumabas para makakaisip ako ng mabuti. Let's go. What? Let's go. Where? Where are we going, baby? Let's go. Where? Let's go, Daddy. What? Let's go where? Let's go, Daddy. We'll go to a different place? Yeah. You don't like it here anymore. You want to go to the city, don't you? Go city. So I've had a lot of time to think and plan. Kasi importante yung plano. Kailangan may plano tayo sa buhay. Kasi kung wala tayong plano, pinaplano natin mabagsak tayo. Nagplano kami ni Shanta ng future namin. At yun, sa sunod ng mga vlog natin, makikita nyo kung paano namin inaayos yung buhay namin at kalagayan namin ngayon. Para maging komportable at para makakapag-focus kami, para magaan na yung mga problema. As always, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta nyo sa channel namin, sa Facebook namin. Mahalaga yan sa amin. Kung wala kayo, wala kami sa Facebook at YouTube. Iba yung buhay namin kung wala kayo. So, maraming salamat sa inyong lahat. At kita-kits sa sunod na video ng kanta. Okay, bye for now.
You're beautiful.